Ala, yun. Yun, naman, uy, grabe. Nagkikwentuhan pa lang tayo nangat mo na pambira. Balik. Oh, mayroon nga. Wala. Wala, paano ko to? Toy, paano ko to? Hawak ko cellphone, pare, kunin mo nga. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo, mga toy. Welcome ulit sa aking YouTube channel, mga toy. So yun, samahan nyo ulit ako, mga toy, na magbibitinwit kami ulit tayo, mga toy, sa may Barangay Buhayang Bato. So makakasama natin dyan, mga toy, si sila Prince Mabarlan. Tapos si Big Vlog, Newborn Anglers, mga toy. Yun, abangan nyo, mga toy. Tsaka yung mga Guadalupe Anglers, tsaka Kalintong Anglers ulit. Papasalamat pala tayo, mga toy, sa mga sumuportang muli natin ng upload. Kasi yung malaki-laki yung views natin dun, mga toy. Maraming salamat sa support. Yun, hintayin lang natin, mga toy, yung bangka. Thank you. Pamasahe pala dito. Bali sa ngayon, 5 piso pa yung pamasahe. Mga July 1 daw, magiging 10 na yung pamasahe, mga toy. So yun, update lang natin sa mga anglers na gustong pumunta dun sa spot natin na yun. Ayun, nandyan na yung bangka, mga toy. Mga toy, doon tayo sa may bandaran, mga toy. Ayan, mga toy, sana supportan nyo yung mga video ko dito, mga toy, sa may Barangay Buhayang Bato fishing adventures natin. A few moments later. Kaya, mga toy, nakadali si Kachoy Jelo. Oh. Dalawang night fish, mga katoy. Buhay pa to? Patay na? Patay lang. Oh, grabe. Anong laki, mga katoy. Dalawang, mga katoy. Tatlo dapat to? Oo, nakawala. Pang sisig na to. Yun. Nakadali. Lalapad, Saan to banda? Marka na, may dalag doon? Oo. Because ganun. Nanibago kasi bira na naman doon si Bira na maglaro kasi doon. So, dito kami, mga bitinwit kami dito sa may Barangay Buhayang Bato. Ay, may sabitan doon, pare ko. Oo. Uy, huli na. Oh. Sabi ko sabit ko, akala ko isda pala yun, akala ko sabit. Galing. Nakatatlo na. Yuhoy, sana all may babad na. Ayan, yan si Kachoy Verbic. Hindi mo sinama sila, Philip. Nakarami na sila, mga tropang mga taga-Kalintong. Pisto tayo na to. A few moments later. Verbic pa mo. Newborn. Buenas mo naman. Lahat lang sila lang malakas. Bakit ganun? Bakit? Maganda naman pain ko, Oh. Si kuya nakadalawa, no? Double kill siya. Ang galing naman yan. Anong sit up niyan? Tuwang-tuwa sila, pero ako wala. Ayun ka wala ng pag-asa, huwag ka masinanan mo. Yan lang. Yun, nakadali rin sa kamala, nakadali taga Kalintong. Hinira. Yun. Yari! Lalaki. Dahil di tayo na zero. Lapad-lapad din, mga tayo. Grabe ko yan, napupuno na siguro cooler mo. Madami na yun, mga tayo. Sinauna sa amin yan. Parang di na nakakatuwa to. Nakakaisa pa lang ako. Mga ilang oras na ako, Kagatin nyo na. Ginagawa mo. Mga tayo, dali na naman. Oh, grabe, ang laki. Kuya, pa-order ako 1 kilo lang. Oh, dali rin tayo, mga choy. Mga kachoy.
Hihi, dalawa na tayo. Dalawa na tayo mga katsoy. Nakuha na pati ng video. Okay, nakadalawa na tayo. Ayos. Dalawa na. Oh! Pipitikin mo pre pagka nililipat mo. Yun, pag nililipat mo pipitikin mo. Sayang. O yun oh, dali na naman mga katsoy oh. Sus, Ginoo. Grabe. Matibay talaga si ano, si anglers ng Kalentong. Ayan, doon pa, may darating pa. Ayun. Wala na tayo rito. A few moments later. Kuya, saan si Sir Prince Pabarlan? Ay, nasa ano? Kuya, Cook. Pili ka. Libre ko to kasi 1,000 subscriber na tayo. Salamat Sir Prince Pabarlan. Thank you very much, friends. Biscuit kuya. Biscuit. Yan. Ayudan Road Joy Fishing mga tol. Sobrang init. Oh. Yan si pa 1,000 subscriber. Oh, Kajoy. Meron din pala siyang stakan si ano. Dito lang sa Pantulak ang Newborn anglers. A few moments later. Tura. ang sige na nakawala pa. Ginagawa. Mga tayo. Di ba? Napangatlo na ako. Yun. Ang nataba pati oh. Di naman kinikilit, di ba? Sabi ko sa'yo. Parang pakiramdaman mo lang dyan na ano. Di siya talagang hatak, no? Newborn anglers. Kakatawa talaga. Sa pool ba? Ang laki oh. Grabe. Parang salvage siya. Oh, wala man sa nguso eh. Nasa nandito sa ganito oh. Oh. Nga lang. Nandito sa may ano. Sintido. Nasintido. Dito sa ganito oh. Naangog mga katoy. Naangog. Naangog sa Bicol. Kalaban ako. Nagulo na naman yung mga natutulog na story. Ito naman ang mga tabi-tabi niyan. Angat mga tayo, angat. Baka sumabit. Ay, meron na naman oh. Oh, meron pa oh. Oh. Hala. Oh, la. Ah! Ore, inangat na. Galing. Naman, uy, grabe. Nagkikwentuhan pa lang tayo, inangat mo na, pambira. Balik mo. Nagkikwentuhan pa lang tayo, umangat ka na pala eh. Hindi nga tao. Buti na lang, hindi ko nadali. Nagkakasarabod na. Nagkasarabot. Buenas mo naman. Ang dami na pala yan. Ha? Grabe mga katoy. Yan pa lang naman oh. Pain nga pala mga katoy, ano? Bulati. Ang pain pala ay newborn earthworm. Bulati, ilagyan ng ano, magic. Yan, pasupport na lang mga katoy sa channel ni Kasoy natin. Si ano, newborn angler. Mga katoy, oh, ganda talaga dito mga katoy. Oh. Dito talaga, ang dami, kagat. Yun. Katoy, dalawa oh. Si Kuya Bert. Oh, yan oh. Grabe pagkaangat na yan ah. Parang ano lang ah. Parang bumibili lang ah. Tagi 15 pesos ah. Ayun, meron din sa kanila. Uy, grabe talaga na to. Iba na tayo. Original. Aruyo din na. Dito lang yan mga katoy. Punta na kayo ito kung nagalibang kayo dito mga katoy. Pampatanggal lang is dito na. Maglilibang din lang eh. Bakit hindi dito? Bakit maghahanap pa kayo mga talakitok dyan eh. Lapu-lapu dito oh. Mukhang kinakagat akin ah. Init na ana. Oh, meron nga. Wala. Oh, wala, paano ko to? Ay, paano ko to? Awa ko cellphone pare, kunin mo nga. Ay, nakawala. Nakawala pa. Nakawala ko kasi. Mali kasi hinawakan niya. Hinawat yung isda eh. Yung cellphone hinawakan ni Katoy. Wala, konti pa. Nasa 7 piraso na eh. Nasaan ang kalaman yung isa? Umuwi na kuya.
Boss, may ano dyan, pagitan. Dito ata yung bando rito. Oh, yan na naman. Oh! Kali na naman mga tayo. Ayos, ayos. Makawala ka pa, Brad. Ay. Kaapat na ako. Parang nakahabol-habol ka na. Pwede na kawala yung dito. Marami yung nagana. Oo, dami na po sila pa. Parang sa apat na. Kayo. Yung kulay puti, yung puti, puti. Yung puti, mga puti, ginagat. What? Kung ginagawa mo. Binilangan ko na, gumagat pa eh. Nakadali yun. Kung kailan tinanggal ko yung video, saka naman nakakuha. Naman oh. Yun oh. Yo, hello mga kids. Oh, di ba? May fans na kayo. Kadali na naman si Kuya mga kids. Oh, yan, yan, yan. Eh, wala. Yan. Oh. Ay, ayos na. Oh. Itan dito para napaka-excited. Di baling malaglang yung cellphone, yung tilapia yun. Nakaganyan lang ako eh. Bira yan. Ay, pagkaganyan na. Ate, nakadali na naman tayo. Pang-lima ko na ata ito eh. Abangan nyo mati yung ano. Punta natin ng Isla Talim na naman next week. Ate, uwi na si Kuya. Nakailang piraso ka, Kuya? 20 piraso, grabe. Ay, laki oh. Ang galing. Ha? May dalag ka rin? Ba, ang galing. Sige, Kuya, ingat. Uwi na mga tay. Boundary na siya, boundary. Ang galing mo, bro. Barnyadahan mo lang kami sa kwento ah. Sana all. Sana all. Buenas mo naman. Sa kwento. Ano naman mga katay oh? Oh, si Kuya oh. Nakarami na yun dun. Nakalati mo na yun, Kuya? Hindi pa naman. Kalati na? Lalagyan mo? Sobra? Ang galing. May anting-anting ka rin, Kuya? Ginagawa mo. Ang ganda kasi itong area mga katay oh. Ang linaw. Banda dito water lily oh. Si Prince Babarlan na, mga grupo niya oh. Ayan ah. Ito na mga tay, si Prince Babarlan mga tay oh. Prince Babarlan. Yan. Si Roger Fishing, supportahan niyo po. Supportahan niyo rin sa Prince Babarlan mga tay, pa-support na. Supportahan ba? Tagal pa maghihintay ano, yung what time hour no? Oo. Di ano lang no, basta hindi lang tayo wala man. Kaya naman si YouTube ang problema sa atin. Jokes. Sila Kuya. Mga ano to, mga veteran angler ng Guadalupe. Umuwi na pala mga kasi sila Kuya doon na mataga Kalindong. Nagligpit na eh. Nagligpit na pala yun. Ang dami nakuha no. Ang Dami, grabe. Nagsagan yung dating ko kanina eh. Panay ang ano dito. Panay angat. Bigwas dito eh. Yan o, ganyan yung sa akin kinakagat ata. Wala dito. Yun, yari. Oh. Yun oh. Ganun lang. Yan oh. Yung lupit oh. Kuya Tony Boy, dito kayo. Nakahabol pa. Nagat yun! Dali! Yan naman! Uy, Philip! Oh, nakadali mo! Ayos! Oh, mano nga, yan mo naman sayang, makawala! Wala akong face mask. Oh, walang face mask, so, si barangay! Dali! Oh, dali! Oh. Sa inyong pahay yan.
Ganun pala sa kanyang pain. Pinamimigay. Ganun kabait si Prince Babarlan, mga Katsoy. Salamat. Kinakagat si Katsoy, Prince, oh. Yun! Sabi ko na mga Katsoy, kinakagat. Oh! Nyo! Oh! Ay, grabe! Hoy! Bilisan mo! Bilisan mo na! Nakadali na naman, oh! Oh! Wow, piso! Oh, si Katsoy Verdict natin! Oh! Yun! Ang tawa! Oh, tawa! Yan, Makawala pa! Maglibang naman guys. Ay, ang... Si Kachoy, yan. Thank you, mga Katsoy. Maglilibang lang kayo ito na talakitok. Yan po. Hindi ka talaga ito sa iyo. Masaya po, masaya. Lapu-lapu yan, lapu-lapu. Si Mang Tun, ay si Katsoy Bong. Ayun oh. Ayos. Asan na? Nasaan? Ayan, doon pala. May kasamang kulay, oh. Oh, may kasamang gulay. Kasama pang tengkong. Yun, yari. May babaran din pala si Kuya Tony. Yun, ayos, ayos. Babaw. Grabe. Sana all. Sana all. Matay ako wala ah. O na naman. Ferrari. Sa'yo daw. Ayuda mula kay Prince Babarlan. Yun, ayos, malaki. Good size na yan. Muntik na makawala oh. Nangusuan. Dali si Katsoy Marvin. Yun. Ay, baka makawala pa. Sige, sige. Total, maaga pa naman. Yun. Nakadali rin. Ano ba yan? Ano ba yan? Bigay mo na lang sa akin yan. Ibigay na. Iangat mo na. Oh, ang laki pati. Ang laki. Mga tayo. Wala, na-drag. Ayan po, Na-drag. si Marvin. Na-drag yung ano, di niya makuha. Yun, Ayan po, yari. si Marvin, nakadali. Yan, oh. First strike. First Yeah. on ni ano, Marvin. Wala, yun. Yun, Pizon. Di naman gumalaw yun, ba't di? Dali si Katsoy Prince mga to eh. Yun oh. Dali. Ulod na sa palengke. Mga to, kinakibit yung akin. Grabe, yun, kinikibit mga to. Yun. Oh, yun. Yun. Ay! Nakawala mga to, sorry. Video natin ulit mga to. Wala. Ay. Hello po. May pinagbabawal na po mag-facing dyan. Mag-announce na si Mayura mga to, delikado tayo dyan. May social distancing naman tayo ah. Nawala na kung kailan binibidyo eh. Sige. Kagatin mo. Yan. Ginagawa. Sige. Nawala. Yan. Yan. Sasalita. Yan. Sa'yo no. Buray ni na. Ito kinakagat to sa'yo. Sige. Wag! Sige, wag. Bata pa po ako. Wag! Ay, ba't andun yung nakakuha? Ako kumabig. Ako yung kumabigwas, si siya nakadali. Babawi, sabi ko isa, sa bulati lang eh. Made in Pineda kasi yung bulati na dali natin eh. Ayun na! Yan, ang dami na. Yan na! Sabi, mga Katsoy, ang dami oh. Yan oh. Ayan po huli. Ang ating huli na yan po. Nahuli natin kakaunti. Grabe po no. Dahil Ang dami. sinusubukan ko lang dito sa spot na to. Ang dami mga Katsoy oh. Si Cardoy. Sa messenger. Mga Katsoy, grabing huli na rin huli ni Katsoy Marvin oh. Grabe. Katsoy Marvin mga Katsoy oh. Ay, nakawala pa, nag-donate pa. Ay, sorry. Ay, nice. Kaya ganyan yan kasi marami na. Grabe. Maliwalat. Samantalang Panghuli, kumawala yun. Kung walang huli, habol pa yun. Kasi wala pa. ito pala yung hiwaga nito sa loob.
puro kasi pala water lily kaya para maraming ano, Hiwa ng tilapia. bukana. Yan, lumalabas na yung water lily sa loob. Doon mga katoy. Oh. Ayun. Yung mga katoy, uwi na. Dami ng water lily mga katoy. Kasi Marvin mga katoy. Nakarami siya, hura. Ang lalaki ano? Lalaki. 5 kilo. Yan si Boss Friends Babarlan mga katoy, pa-support naman sa inyo. Kay Dani. Salamat po, salamat, Mang Tony. Mang Tony. Tsaka si Kuya Bert kanina mga katoy, nakarami din yun. Tsaka si si Newborn Angler, nakarami din. So yung ibang huli natin mga katoy, binigay namin ni kasi kasi Friends Babarlan. Binigay namin doon kay Newborn Angler. So meron pa rin tayong huli kahit paano. Uwi pa rin. Yun, maraming salamat. Katoy, alis na kami. Thank you.